galing na ako dito dati. Parang deja vu. Parang deja vu. Deja vu. Deja vu, no? Parang naranasan ko yung ganito dati. Welcome to Kurokutok! Let's go! Ngayon, nandito naman kami sa Kurokutok. Nagsa-sightseeing talaga kami. Ang dami na namin nakapuntahan. Sa Club Morocco kanina, tapos ngayon, dito sa Kurokutok. Kung saan nandito yung mga Aita. Dito sa Subic, hindi lang view yung magaganda. Yung mga kapatid din ni Philip. Yan o. Wow! Ayan o. O, ikaw. Ay, ay, nagpapakyat pa. Ay, ay, ay. Bye, bye. Yay! Wala ng toyo. Ba't ganyan palagi, no? Yun, inaakyat namin dito. Kahit napakataas. Kasama pa rin si Aya. Ibig sabihin, paglaki niya, layas siya. Baby palang gala na, diba? Ang guyo. We arrive at 6 a.m. in the morning and have our breakfast. Then, nag-sightseeing kami. The greatest thing for this day is we see and realize how Aita's living. Knowing that they are here in Kurokutok. Ang masasabi ko lang, ang yaman nila kasi ang galing nila mag-alaga ng kalikasan. They preserve it really well at sobrang welcome kami sa lugar nila. Their place give us so much peaceful. This is what we call life. Ang saya-saya siguro, no? Ng simpleng pamumuhay nila. Ito ang simpleng pamumuhay na masagana sa mas simpleng bagay. Seeing their hard works, napakagaling. Sa taas ng bundok, akalain mo may mga swimming pools with fresh water. Our short trip gone well. I'm afraid of something taller than me, like mountains. Alam ng asawa ko yan. But it turns out na ang sarap pala sa mata, makita at maranasan ang kinakatakutan mo, na na-overcome mo, sobrang nakaka-proud.
vlog na nakakasad kasi habang ina-enjoy namin ang pagbablog, di namin alam na yung mic namin mali ang wire. Kaya na-mute yung ibang videos. Kaya i-explain ko na lang ang mga sinasabi ng daddy sa videos namin. Sa haba ng biniyahin namin, sulit lahat ng pagod. Kasi alam mo yun, na-enjoy namin lahat. Nakapunta kami sa lugar na to na matatawag naming hidden gem. Napakaraming kayamanan sa kalikasan.